Guys, for today's video guys, nandito kami ngayon sa Pure Gold. Bumili kami ng diaper at mineral water ng pamangkin ko guys. And then pupunta kami sa park dito. Daming tao, di ba guys? Ayan oh. Daming mga nag-picnic. Ayan. Ito, ganito dito pag Sunday. Actually, hindi pa nga ito gaanong matao eh. Lalo na ngayong magdi-December. Daming tao dito, as in punong-puno to dito guys. Nasabi ko sa inyo. Ayan na sila. Saan ikaw galing? Gab? Kita kami ng dog. Saan ikaw galing? Anong sabi ng dog? Ha? Ay nako, antok na. Antok na ang baby namin oh. Uwi na tayo? Ha? Uwi na tayo? Uwi na? Uwi na? Let's go? Let's go? Let's go! Kasi na, bye-bye! Sabi na, let's go! Let's go. Pawis na pawis ka na, oh. Ayan, uwi na po kami, guys.